Hello sa aming mga solid listeners. Kumusta kayo? Ako nga po pala ang inyong lingkod, si Sir Jag. Meron nga pala akong tanong sa inyo. Anong oras ba kayo madalas nakikinig sa amin? Madaling araw ba habang hindi makatulog? Habang bumabiyahe? O habang mag-isa kayong nagpapahinga? At dahil usapang biyahe na rin lang, nakaranas na ba kayong bumiyahe ng gabi habang umuulan? Yung tipong halos wala ng pasahero at tao sa kalsada? Tanging tunog na lang ng ulan at hangin ang kasama mo sa daan. Nakakatakot, hindi ba? Ganyan na lamang ang kwentong babasahin natin ngayong gabi. Gusto niyo bang malaman? Tara, samahan niyo ako hanggang dulo. Pero bago yan, maraming salamat po sa mga nagpapadala sa amin ng kanilang video shoutout. Sana wag po kayo magsawang suportahan ang aming channel. Ate, sagutin mo naman please, bago pa ako mawala ng signal. Hello? Jane? Hindi kita gaano marinig. Putol-putol yung linya. Nasaan ka ba? Jane? Naririnig mo ba ako? Ate Danica, nasiraan ako ng sasakyan. Papunta pa naman ako sa job interview ko bukas ng umaga. Ate, hello? Shit, wala ng signal. Bakit ngayon pa? Paano na ako nito? Teka, sandali. Para po! Ayos ka na ba, Iha? Anong nangyari? Kailangan mo ba ng tulong? Naku, mabuti na lang at hindi kami napaaga ng uwi ng anak ko galing sa pamamasada. Langaning oras na at delikado ang lugar na to. Saan ba ang punta mo? Nasiraan po kasi ako, Manong. May kalumaan na rin po kasi itong sasakyan ko. Hindi ko naman akalaing ititirik ako nito dito dahil chinek ko naman kanina bago ako umalis. At okay pa naman ang makina. Ay, may importante pa naman akong pupuntahan bukas ng umaga. Tapos wala pa palang signal dito. Kaya hindi ko matawagan ng maayos ang ate ko. Sang lugar na po ba ito, Manong? May alam po ba kayong talyar na bukas pa sa ganitong oras? Lumalalim ng gabi, miss. Tapos sobrang lakas pa ng ulan. Paniguradong sarado na mga talyar ngayon dahil 10 oras na. At isa pa, hindi ka pwedeng manatili dito ng mag-isa. Kung gusto mo, iwan mo na lang muna dyan ang sasakyan mo at balikan na lang natin bukas ng umaga. Tapos pwede ka naming ihatid ni tatay ngayon sa malapit na paupahan. O ano, miss? Tara na! Paano kung sa gitna ng napakalakas na ulan ay bigla kang nasiraan ng sasakyan? Tapos may bigla na lang nag-offer sa'yo na ihahatid ka sa pupuntahan mo. At ang mas nakapagtataka pa, libre lang at wala kang kailangang bayaran. Kasama ka ba? Nakakatakot magtiwala, hindi ba? Lalo na sa panahon ngayon. Pero paano nga kung wala ka ng ibang choice? Walang signal, walang masakyan, at ikaw na lang mag-isa sa gitna ng madilim at maulang gabi na yon. Ano ang pipiliin mo? Mananatili ka na lang bang mag-isa sa kalsada o sasama ka sa mga taong hindi mo naman kilala? Isang mapagpalang araw po sa inyo, Sir Jag. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Jane. Hindi ko po tunay na pangalan. Hindi ko na rin po sasabihin kung saan ako nakatira para maprotektahan ang aking privacy at pagkakakilanlan. Sa kasalukuyan po ay nasa edad 45 anyos na ako. At nangyari ang karanasan kong ito 20 taon na ang nakakalipas. Fresh graduate pa lang ako noon sa college, Sir Jag, nang makatanggap ako ng offer sa kumpanyang pinag-OJT-han ko dati. Ulila na po kami sa magulang ng ate ko na tawagin niyo na lang po sa pangalang Danica at siya na lamang ang natitira kong kasama sa buhay. Noong mga panahong iyon ay may naiwan sa aming second-hand na sasakyan ang mga magulang namin. Hindi man yun bago, maayos pa rin at napapakinabangan. Hindi rin po kami mayaman. Sakto lang para makaraos araw-araw, kaya nagsikap talaga kami ng ate ko para makapagtapos. Kung saan-saan kami nag-exam noon, pumipila, nagtatanong at naghahanap ng scholarship para lang maituloy namin ang pag-aaral. Pareho po kami naging working student ng ate ko, pero siya ang unang nakapagtapos. Hanggang sa dumating din ang araw na ako naman ang gumraduate at nagsimulang maghanap ng trabaho.
Pero hindi ko po alam na dahil sa isang job interview na dapat sana'y pupuntahan ko noon, ay mapupunta ako sa isang sitwasyong magdadala sa akin sa bingit ng kamatayan. Isang karanasang hanggang ngayon ay hirap pa rin akong paniwala ang nangyari talaga sa buhay ko. Nako, mabuti na lang at tumila na ang ulan. At siya nga pala iya, sa mga paupa na lang ni Kapitan Kat tumuloy. Alam ko, may bakante pa sila eh. At saka okay na, doon ka na muna magpalipas ng gabi dahil mas ligtas dito kaysa doon sa labasan. Kaya nga po eh. Akala ko nga po hindi natitigil yung ulan kanina. Mang Celso, may gising pa kaya sa kanila? Anong oras na po kasi eh? Hindi naman natutulog ang mga tao dito sa amin tuwing gabi. Ano ho yun? Pasensya na po, hindi ko kayo gaanong narinig. Ang sabi ko, iha ay oo naman, may gising pa dito. Lalo na si Kapitan Roman. Ang kapitan ng baryo namin. Sinisiguro niya kasi na walang krimen na makaliligtas sa kanya. Oh, narito na tayo. Bumaba ka na, iha. Jacob, ikaw na ang tumawag kay Kapitan. Sige ho, tay. Hindi kaya tayo nakaka-istorbo niyan. Baka kasi magising rin ng ibang tenant at ang mga kapitbahay. Ang tahimik pa naman ng lugar niyo, Mang Celso. Pakiramdam ko nga po ay bawal mag-ingay dito sa sobrang tahimik ng baryo niyo. Nako, huwag mong intindihin yan. Ayos lang yon. Isa pa. Bukas lagi ang tahanan ni Kapitan Roman. Lalo na sa mga bisita, ang mga taong nangangailangan ng tulong. Ganun po ba? Ang bait naman po pala ng kapitan niyo dito kung ganun. Siyang tunay, iha. At talaga namang isa yan sa pinagmamalaki ng mga taga-baryo. Parating na si Kapitan. Oh, Celso, Diego. Anong sadya natin? Teka, sino itong kasama nyo? Magandang gabi, Kapitan. Ito po si Jane. Na-stranded po siya kanina dun sa may labasan. At nasiraan din ang sasakyan. Mabuti nga yung pauwi na kami ng anak ko. Galing sa pamamasada eh. Nakita namin siya. Naisip ko na dito na lang sa baryo natin siya dalhin. Mag-isa pa naman siya doon at walang kasama. Baka kung ano pang mangyari sa batang ito. Ay, nako. Ganun ba? Paano ba yan? Sarado na ang talyer ng ganitong oras. Pero huwag kang mag-alala, iha. Bukas na bukas ipagkukuha ko ang sasakyan mo doon. Pero ngayon ay dumito ka na muna. Tamang-tama, may bakante pa kaming kwarto dyan sa kabila. Yun na nga rin ho ang sinabi ko sa kanya, Kapitan. Siya sige. Kukunin ko na muna yung susi. Tulog na kasi ang asawa ko eh. Sa kanya na lang sana kita pasasamahan. Ayos lang po. Malaking abala na kung gigisingin niyo pa po ang misis niyo. Sige iha. Sadali lang at babalik din ako. Nang makaalis ang ipinakilalang Kapitan Roman sa amin na mag-amang Celso at Diego, ay naiwan kaming tatlo sa labas ng gate. Nung mga oras na yun, Sir Jag, nananayo na ang balahibo ko sa sobrang katahimikan ng baryo nila. Tanging mahinang kahol lang ng aso sa malayo at mga tunog ng panggabing insekto ang maririnig mo. Bukod doon, wala na. Naisip ko na lang noon na baka dahil alanganing oras na, kaya mahimbing nang natutulog ang mga tao roon. Pagbalik ni Kapitan Roman ay agad niyang iniabot sa akin ng susi matapos niyang ituro ang direksyon ng kabilang bahay at sabihin ang numero ng kwarto na maaari kong tuluyan. Malaki yung bahay, Sir Jag. Parang isang lumang boarding house o bed space na pinaparentahan sa mga dayo at naghahanap ng matutuluyan. Dito iha. Malinis naman ang mga gamit dyan. Regular na pinapalitan ng mga sapin, kumot at punda ng mga unan. May ventilador na rin. Pero kung may kailangan ka pa, ay huwag kang mahiyang magsabi Yan lang naman sa tapat ang bahay ko. Sige ho. Maraming salamat po, Kapitan. Ayos na po sa akin to. Basta may matulugan ako ngayong gabi. Siya, sige. Bauna na ako sa inyo. Celso, Diego. Kayo nang bahala dito sa bisita natin, ha? Opo, Kapitan. Sige ho. Paano ba yan? Iha, mauna rin kami ng anak ko. Okay na ba dito? Opo, Mang Celso. Sige.
Balikan ka na lang namin bukas ng umaga ni Diego. Maraming salamat po sa inyo at pasensya na po sa abala. Ah, wala yun, Iha. Diego, tara na. Susunod po ako, Tay. Mag-iingat po kayo, Mang Celso. Ikaw mag-ingat dito. Ikandado mo na mabuti ang pintuan. Kung may kumatok man, huwag na huwag mong pagbubuksan. Kahit marinig mo pang tinatawag ang pangalan mo. Dahil sa sinabi ni Diego, ay halos hindi na ako nakatulog ng maayos noong gabing yon, Sir Jag. Halos buong magdamag ay nakatitig lang ako sa pintuan ng kwarto habang nakikinig sa paligid. Ultimo may ihinang kaluskos, hindi ko pinalampas. Naisip ko pa noon na baka pinagtitripan lang ako ni Diego. Dahil halos pabulong niya lang naman yung sinabi sa akin na parang ayaw niyang marinig ng tatay niya sa takot na mapagalitan, kaya hindi ko na rin alam kung nakatulog ba talaga ako o nakatulala lang buong gabi. Dahil nang mapalingon ako sa bintana, umaga na pala. At isang masamang balita agad ang sumalubong sa akin, Sir Jag. Wala pa ng signal. Hindi ko tuloy makontak si Ate Danica. Baka malate ako nito sa job interview ko. Please, please. Sana magka-signal na. Kahit isang bar lang, please. Yes! Meron na! Naku, Jane, tamang-tama at gising ka na. Kakatok na sana ako sa pintuan mo eh. Opa, magandang umaga, Mang Celso. Aalis na po ba tayo? Sandali lang po Kakausapin ko lang po ang ate ko. Ate Danica? My God, Jane! Nasaan ka na ba? Alalang-alala na ako sa'yo. Bakit hindi mo ako tinatawagan at sinasagot ang mga text ko sa'yo? Sobrang lakas pa naman ng ulan kagabi. Hello, Jane? Hello? Ate Danica? Hello? Hindi na kita marinig. Ate? Ay, wala na namang signal. Mang Celso, tara na ho. Jane, Iha. May problema kasi tayo eh. Po? Ano bang ibig niyong sabihin? Kasi Iha, yung kotse mo napagtripan sa labasan eh. Ano pong napagtripan ang sinasabi niyo, Mang Celso? Kanina kasi sinundo namin ni Diego yung mekaniko para dalhin kung nasaan ang sasakyan mo. Kaya lang pagdating namin doon, wala na yung dalawang gulong tapos basag-basag yung bintana. Hala? Ano na po yan? Pwede niyo po ba akong samahan papunta doon? Sino kaya walang pusong gumawa nun sa sasakyan ko? Tara na, Mang Celso. Gusto ko pong tingnan yung ginawa nila sa sasakyan ko. Teka Iha, may isa pa kasing problema eh. Nilakad lang namin ang papunta doon. Di kasi makausad ang tricycle namin, masyadong maputik eh. At isa pa, baha na din doon Iha. Abot hanggang tuhod na. Pero ikaw, kung gusto mong suungin ang baha, pwede naman kitang samahan papunta doon. Ando pa si Diego at mekaniko para tingnan kung ano pang pwedeng isalba doon sa sasakyan mo. Yung ibang parts kasi, nawawala rin. Malaking problema to. Wala na po bang ibang pwedeng daanan? Wala na po kasi akong ibang pampalit para sa job interview ko ngayong araw eh. Naku, pasensya na Iha. Wala na eh. Iisa lang kasi ang daanan papasok at labasan dito sa baryo namin. Ganun po ba? Mukhang kailangan kong bitawan muna yung job interview ko. Marami pa naman sigurong darating na opportunity. Ang kailangan ko na lang po makauwi sa amin. Hindi ko na rin naman magagamit yung kotse. Meron po bang dumadaan na namamasada dyan sa labasan bukod sa inyo ni Diego? Baka pwede pong magpahatid na lang ako sa kanila hanggang sa terminal ng bus. Ayun pa nga ang hindi ko nasasabi sa iyo, Iha. Kami lang kasi ng anak ko ang namamasada dito sa lugar na ito eh. Maliit lang kasi ang baryo na ito. At walang ibang pampasayrong nagagawi. Kahit jeep man lang. Ay, naku, Mang Celso. Paano na po ako makakauwi niyan? Ang mabuti pa Iha, dumito ka muna hanggang sa humupa yung baha. Pagkatapos, ihatid ka namin ang anak ko sa terminal. Malayo-layo din kasi yun mula dito. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa ng mga oras na yon, Sir Jag. Dahil sa mga problemang agad na sumalubong sa akin kinabukasan. At dahil doon, wala na akong ibang pagpipilian pa kundi ang manatili na muna sa baryo ni Mang Celso kahit isang araw pa.
Huwag mo nang pansin ang mga taga-baryo ha. Ganyan lang talaga sila dahil bagong salta ka lang dito. Naiintindihan ko po. Kahit siguro ako, magiging ganyan din po ang magiging reaksyon ko. Curious po siguro sila kung sino ako at kung bakit niyo po ako kasama. Ayan mo, masasanay din sila. At saka bisita ka namin dito, lalo na si Kapitan Roman. Kaya hindi ka mapapahamak kung yan ang iniisip mo. Hindi naman po sa ganun, Mang Celso. Mabuti. Oh, malapit na tayo sa bahay namin. Nandun na rin siguro si Diego. Ang sabi ko kasi sa kanya kanina ay magluto siya ng almusal para doon ka na lang muna sa amin kumain bago ka namin tulungan. Eh hindi naman namin alam na ganun ang mangyayari sa sasakyan mo ha? Ayos lang mo, Mang Celso. Madami na nga po kayong naitulong sa akin ni Diego simula kagabi. At saka, sign na rin po siguro yun na i-let go ko na yung sasakyan. Baka kasi sa susunod hindi lang yun ang abutin ko. Nakakalungkot nga lang po kasi galing pa yun sa mga magulang ko. Ayan mo iha, lahat namang masamang bagay na nangyayari ay merong magandang kapalit. Narito na tayo. Sandali lang iha. Diyan ka muna, titingnan ko lang kung nakapaghain na si Diego. Sige o, Mang Celso. Kung gaano katahimik ang baryo noong gabi, gano'n naman ito kaingay kinabukasan dahil sa kabi-kabilang bulungan ng mga taga-baryo. Hindi rin nakaligtas sa akin ang mga tinging ibinibigay nila habang papunta kami sa bahay ni Mang Celso. Mga tinging parang may ibig sabihin, Sir Jag, na para bang may alam silang hindi ko alam. Lalo na yung matandang lalaking nagtitinda ng balot sa umaga imbis na pandesal o taho. Na para bang may gusto siyang sabihin sa akin pero hindi niya magawa dahil kasama ko si Mang Celso. Hindi rin nakaligtas sa akin ang paraan ng tinginan nilang dalawa, Sir Jag. Mabilis lang yon pero parang may kung anong gustong ipahiwatig. Hindi ko alam kung dala lang ba yun ng puyat at pagod kaya kung ano-ano nang naiisip ko. Pero pakiramdam ko kasi noon may ibig sabihin ang bawat tingin at kilos nila sa akin. Balot! Balot! Balot kayo dyan! Iya, bumili ka ng balot. May penoy rin. Naku, hindi po ako bibili. Ganun ba? Eto, sa'yo na lang. Libre ko na yan sa'yo. Mag-iingat ka dito, Iya. Teka, Manong! Balot! Penoy! Bili na kayo dyan! Balot! Iha, ayos ka lang ba? Halika na sa loob. Nakahain ang mga pagkain. Mang Celso, kilala niyo po ba yung matandang lalaki na nagtitinda ng balot? Binigyan niya po kasi ako eh. Eto oh. Ah, si Eping yon. Labas-masok yan dito sa baryo namin para magtinda. Hindi talaga siya taga rito. Aaminin ko, Sir Jag, nakaramdam ako ng bahagyang takot at kaba dahil sa sinabi sa akin ng matanda na si Epeng. Nang sabihan niya kasi akong mag-ingat, ay parang takot na takot din siya. Panay pa ang lingon niya sa paligid na para bang naniniguro na walang nakatingin o nakakarinig sa amin. Pero nang dumating si Mang Celso, ay agad din siyang tumahimik at bumalik sa pagtatawag at pagbebenta ng balot na parang walang nangyari. Pasok ka dyan. Pagpasensyahan mo na ang aming munting bahay. Nako, bakit naman po kayo humihingi ng pasensya sa akin? Ang linis at ang ganda nga po nitong bahay niyo eh. Sino-sino po pala mga kasama niyo nakatira dito? Matanong ko rin, Mang Celso. Ganito po ba talaga dito sa inyo? May nagtitinda ng balot sa umaga? Pasensya na po nasanay po kasi ako sa amin. Naggabi sila lumalabas para magtinda. Kami lang ni Diego ang nakatira dito. Maaga rin kasing naulila sa ina ang batang yan. At saka ganito talaga dito sa baryo. May curfew kasi tuwing gabi. Kaya bawal magtinda. Ganun po ba? Pasensya na po kung natanong ko pa ha. Mga anong oras po palang curfew dito? Alas 6 ng gabi ha. Kailangan nasa loob na ng kanilang mga tahanan ang mga taga-baryo. Yun kasi ang utos ni Kapitan Roman eh. Kung napansin mo nung unang gabi mo dito, ay wala ng tao sa paligid. Kaya palang tahimik sa baryo nyo. Dahil may pagka-istrikto po pala si Kapitan Roman. Oo iha.
Oh, tara na, kumain na tayo. Kumakain ka ba ng nilagang talbos at pritong tinapa ha, Jane? Oo naman. Ang sarap kaya niyan, lalo na kung nakakamay ka. Yan lang kasi ang meron kami dito eh. Ano ka ba? Hindi naman ako maselan sa pagkain, Diego. Kami, maselan kami sa pagkain. Mas gusto namin, iyong sariwa at bagong huli. Ruel, anong ginagawa mo dito ha? Bakit pinsan? Masababang pumunta dito sa inyo? Gusto ko lang naman kumpirmahin kung totoo yung usap-usapan sa labas ha. At totoo pala talaga. Kailan ba natin siya... Aray! Huwag mo siyang pakikialaman. Umalis ka na. Nakakabastos ka na ng bisita namin. Hindi ko akalain na susuntukin mo ako dahil lang dyan, Diego. Baka nakakalimutan mo ang batas ng baryong to. Mga Shit! Hindi ka ba talaga titigil ha? Tama na yan, Diego. Ruelio, halika at mag-usap muna tayo sa labas. Diego, ikaw na munang bahala kay Jane. Hindi pa tayo tapos, Diego. Aaminin ko, Sir Jag, nabigla ako sa biglaang pagdating ni Roel. Hindi ko maipaliwanag pero kakaiba ang presensya niya. Sa unang tingin pa lang ay may kung anong nakakailang at nakakatakot na agad sa kanya. At habang nagsasalita siya, ay lalo akong kinikilabutan sa paraan ng pagtitig niya sa akin. Para bang hindi normal ang tingin niya sa isang tao. Mas lalo po akong natakot nang marinig ko ang mga sinasabi niya tungkol sa mga dayo. Pakiramdam ko kasi may gusto siyang sabihin sa akin pero pilit yung pinipigilan ni Diego. Kitang-kita ko rin ang galit sa mukha nito hanggang sa hindi na niya napigilang suntukin ang sarili niyang pinsan. At doon ako nagsimulang magkaroon ng pagdududa na hindi basta-bastang baryo ang napuntahan ko. Pagpasensya mo ng pinsan ko, Jane ha. Iba kasi ang ugali nun eh. Kaya kung sakaling makita mo siya sa labas o makasalubong mo, umiwas ka na lang kagad. Nakakatakot naman ang pinsan mo yun, Diego. At saka yung sinabi niya tungkol sa mga dayo, anong ibig niyang sabihin ron? Na hindi niyo sila itinturing na mga bisita. Oo, wala yun. Huwag mo na lang pansinin yung sinabi niya. Kulang lang kaya yung sa pansin kaya siya ganun. Mahilig manggulo at gumawa ng kwento. Sige na, kumain ka na dyan. Sige, ikaw ba hindi ka kakain? Hindi na, busog pa ako. Naparami ang kain ko kagabi. Sigurado ka ba na hindi mo ako sasabayan? Sayang naman. Ang sarap pa naman ang luto mo. Hindi, sige. Kumain ka na, Jane. Magpakabusog ka at huwag mo akong intindihin. Hindi na muling bumalik si Mang Celso at Roel noong umagang yon, Sir Jag. Matapos kaming kumain ay ni Anino nilang dalawa ay hindi ko na nakita pa. Hanggang sa ihatid na lang ako ni Diego pabalik sa paupahan. At katulad noong una, ramdam ko pa rin ang pagsunod ng tingin ng mga taga-baryo sa akin habang naglalakad kami. Doon na talaga nagsimulang lumakas ang pagdududa ko dahil habang tumatagal ako sa baryong yon ay mas lalo kong nararamdaman na parang may tinatago silang lahat sa akin. Aaminin ko, hindi ako mapakali sa mga tingin nila kaya nakahinga lang ako ng maluwag nang makapasok na ako sa pansamantala kong tinutuluyan. Pero pagsapit ng gabi, Sir Jag, nangyari na ang sinasabi sa akin ni Diego noong una palang gabi ko sa baryo nila. Mga sunod-sunod na katok, pagpatak ng hating gabi. Sino yan? Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo ha. Kung sino ka man na nasa likod ng pinto, umalis ka na. Andiyan na sila! Magtago ka! Umalis ka na dito! Sino ka? Cora! Cora ang pangalan ko. Huwag mong bubuksan ang pintuan. Bilisan mo! Malapit na sila! Aling Cora, sino bang tinutukoy niyo? Nandiyan na sila! Nandiyan na sila! Kukunin ka nila, iha! Mga halimaw! Mga halimaw sila! Awoo! Kayo ho ang umalis dito. Tinatakot niyo ang mga taong narito. Huwag kang maingay! Maririnig ka nila!
Panginoon ko. Hindi ko alam kung paano ko nakayanang malagpasan ang gabing yon, Sir Jag. Kung noong unang gabi ko pa lang sa baryo ay halos hindi na ako nakatulog ng maayos, mas lalo naman noong ikalawang gabi ko roon. Paulit-ulit kasing pumapasok sa isip ko ang mga sinabi ng matandang nakausap ko. Nakakatakot ang paraan ng pagsasalita niya, lalo na habang sinasabayan yon ng sunod-sunod na katok sa pintuan ng kwarto ko. Bukod pa ron, ay may malalakas ding kalabog sa bubong at tila matutulis na kuko na kumakamot sa kahoy na pader at pintuan. Noong mga oras na yon, Sir Jag, wala na akong ibang iniisip kundi ang makaalis sa baryong yon. Pakiramdam ko kasi hindi ko nakakayaning magtagal pa ron dahil sa mga sunod-sunod at kakaibang nangyayari sa paligid ko. Pero kinabukasan, isang masamang balita na naman ang sumalubong sa akin. At iyon ang dahilan kung bakit hindi na naman ako makakaalis sa baryong yon. Bakit ba tayo nagmamadali, Diego? Saan ba tayo pupunta? At saka ano nangyayari dito? Bakit nagkakagulong mga tao? Pinapatawag ni Kapitan sa barangay ang lahat ng mga nakatira dito sa baryo para sa gagawing investigasyon. Ha? Investigasyon? Pero bakit? At saka, Diego, hindi na ako pwede magtagal dito. Kailangan ko nang umalis ngayong umaga. Siguro naman pwede nang daanin yung daan palabas ng baryo. Hindi ka pa pwedeng umalis, Jane, hanggat hindi natatapos ang investigasyong gagawin nila. Pero wala naman akong kinalaman dun sa gagawin nila. At saka isa pa, hindi naman talaga ako nakatira dito eh. Damay ka na, Jane, dahil nasa loob ka na ng baryo namin. Wala na akong nagawa nang hilahin ako ni Diego papunta sa barangay. At nang makarating kami ron, Sir Jag, agad kaming sinalubong ng kaguluhan. May mga nag-iiyakan, nagsisigawan at nagkakagulong mga tao sa paligid. Pero hindi iyon ang unang napansin ko, kundi ang napakabaho at masangsang na amoy na sumalubong sa amin ni Diego. Isang amoy na parang may nabubulok na kung ano. Nakakasuka yun, Sir Jag. Hanggang sa halos mahilo ako. At doon ko na nakita ang dahilan. 3 bangkay ng tao at hayop ang nakahandusay sa gitna ng barangay. Nangingitim ang mga katawan, wakwak ang tiyan, wala nang laman loob at halos hindi na makilala sa sobrang lala ng itsura at amoy ng mga yon. Dahil sa tindi ng baho at sa nakita ko, hindi ko na nakayanan pa. Bigla na lang ako napaatras at nagtatakbong palayo bago nagsuka sa may damuhan. Hindi ko na kaya. Sinong gumawa nun? Paano nila nasikmura na gawin ang bagay na yun sa kanila? Yun bang dahilan kung bakit magkakaroon ng investigasyon, Diego? Oo, kaya pinapasara ni Kapitan Roman ang palabas ng baryo. Diego, natatakot ako. Hindi na ako makakatagal pa ng isang araw sa baryo nyo sa mga oras na ito. Alam kong alalang-alala na rin sa akin ang ate Danica ko. Ang sabi niyo sa akin ni Mang Celso, ligtas dito. Pero bakit itong nangyayari ngayon? Pati ng mga nakakatakot na tunog kagabi na naririnig ko. Yung matanda. Ayoko na dito. Aalis na ako, Diego. Matanda? Sino matandang tinutukoy mo? Cora, yun daw ang pangalan niya. Jane, kung ano man ang sinabi sa'yo ng matandang yun, huwag mong paniwalaan. Kilala siya rito na may sakit sa pag-iisip. Pero yung mga katok, ano mong maipapaliwanag sa akin yun? Tsaka bakit alam mong tungkol dun, ha? Jane, dahil si Aling Cora ang may gawa nun. Marami na rin ang nagreklamo ng mga tenant nun at mga taga-baryo dito dahil sa gawain ni Aling Cora. Kaya yung iba, nasanay na lang talaga na tuwing gabi ay may mga nangangatok sa mga pintuan nila. Kaya nga sinabihan na kita noong una, di ba? Dahil alam kong gagawin niya yun sa pintuan mo. Sa totoo lang, Sir Jag, noong mga oras na yon ay hindi ko na alam kung ano at kung sino ang paniniwalaan ko. Pakiramdam ko kasi may kulang sa mga sinasabi sa akin ni Diego. Dahil kakaiba talaga ang naranasan ko nung gabing yon sa paupahan ni Kapitan Roman. Makinig kayong lahat.
May mga taong pupunta dito para magsagawa ng investigasyon. Para matukoy kung sino ang pumaslag sa mga taong ito. At ang mga kaawa-awang hayop dito sa baryo natin. Isa-isa nila kayong kukuhanan ng fingerprint. Nang sa gayon, ay mabilis nating matukoy kung sino ang salarin. Hindi ko mapapalagpas ang karumaldumal na gawain na to. May naghihintay na parusa kung sino man ang taong lumabas sa investigasyon. Nagsisimula na sila. Nagsisimula na si Kapitan sa larong niya. Roel, Binabalaan kita, Ruel. Huwag mo siyang gagalawin. Bantayan mo siya ng mabuti, pinsan. Baka mamaya paglingat mo, ay wala na siya. Anong sabi mo? Hanggang dito ba naman? Tigilan nyo na yan. Dumating na mga tauhan ni Kapitan Roman. Umayos kayong dalawa. Diego, Ruel, Yung anak niyo, Uncle Celso, ang pagsabihan niyo. Huwag ako. Mukhang lumalambot na kasi siya. At baka yan ang ikasira niyo. may tiwala ako sa anak ko, Ruel. Alam kong hindi niya ako bibiguin. Hindi ba, Diego? Oo, tay. Mabuti. Ngayon, sumunod na lang tayo sa pinagagawa sa atin ni Kapitan Roman. At magtiwala na lang tayo sa kanya. Dito ang pila. Diretso lang kayo sa likod ng barangay hall. Huwag po kayo magtulakan para mabilis tayong matapos. Jane, huwag kang aalis sa likuran ko. Sumunod ka lang sa pila. Nung mga oras na yon, iba talaga ang pakiramdam ko, Sir Jag. Idagdag mo pa ang bangayan ni Roel at Diego. Maging ang mga sinabi ni Kapitan ay hindi ko maipaliwanag kung bakit, pero bigla akong kinabahan ng sobra. Para bang may kung anong masamang mangyayari kapag sumunod ako sa kanila. Kahit paulit-ulit pa akong sinabihan ni Diego na wag aalis sa likuran niya at sumunod lang sa pila, parang nanigas naman ang mga paa ko sa kinatatayuan ko. Nasa pinakaunang pila si Ruel, kasunod si Mang Celso, sunod naman si Diego, at ako na sana ang kasunod niya. May mas nauna pa sa amin, kaya kami na halos ang nasa pinakadulo ng pila. Pero habang unti-unting umaabante ang mga tao sa harapan, hindi pa rin ako makagalaw. Panay ang lingon ko sa paligid hanggang sa magtagpo ang mga mata namin ng matandang nagtitinda ng balot na si Mang Epeng. Nakatayo siya sa ilalim ng malaking puno, hindi kalayuan sa barangay at halatang nagtatago. Nang makita niya akong nakatingin, ay agad niya akong sinenyasan na umalis sa pila at puntahan siya. May halong pagmamadali ang pagsisenyas niya, Sir Jag, at kitang-kita ko rin ang takot at pangamba sa mga mata niya. Napalingon ako sa harapan at doon ko napansing may ibang tao na pala sa likuran ni Diego. Napag-iwanan na pala ako ng pila at hindi man lang nila napansin na hindi ako nakasunod. Abala rin si Kapitan sa pagtingin sa mga taga-baryong nakapila. At doon, nagsimula akong umatras ng dahan-dahan bago tuluyang tumalikod at mabilis na tumakbo papunta sa punong pinagtataguan ni Mang Epeng. Bilisan mo, Iha. Sumunod ka na sa akin bago pa nila mapansin na wala ka na doon. ano ho ba talagang nangyayari sa baryong ito, Mang Epeng? Sinong pumatay sa mga hayop at tao na natagpuan nila? Simula nang dumating ako dito, marami ng kakaibang mga nangyari na hirap akong hanapan ng paliwanag. Paano mo ako nakilala? Kay Mang Celso po, tinanong ko po kung kakilala niya kayo. Siya po nagsabi sa akin ng pangalan niyo. Ay, Iha. Hindi mo kilala ang mga sinasamahan mo. At bakit ka ba nagpunta sa lugar na ito? Delikado dito. Hindi ka dapat naririto. Anong ibig niyong sabihin? Ano po bang meron sa baryong ito? At saka Mang Epeng, hindi naman po sana ako dapat pupunta dito eh. Kaya lang wala na po akong choice nung ma-stranded ako sa gitna ng ulan. Nasira pa yung sinasakyan ko ng gabing yon. Ay, mamaya ko lang sasabihin. Kailangan muna nating makalayo dito. Lakad takbo ang ginawa namin ni Mang Epeng noong mga oras na yon, Sir Jag. Hindi na rin ako lumingon pa sa pinanggalingan namin dahil pakiramdam ko ay may hahabol sa amin anumang oras. Kahit tirik ang araw at halos maapdi na sa balatang init nito,
ay nagpatuloy kami sa paglalakad sa makipot at maputik na daan. Napapalibutan nyo ng matataas na damo at mga talahib na minsan ay sumasabit at kumikiskis sa aming mga balat habang nagmamadali kaming makalayo sa mga taga-baryo. Saan po ba tayo pupunta, Mang Epeng? Sa daan palabas sa baryong ito. Ha? May daan po ba dito palabas ng baryo? Oy, Pero ang sabi po ni Mang Celso, iisa lang po ang daan papasok at papalabas ng lugar na ito. At paniguradong nakasara rin yon. Dahil ayon kay Diego, utos daw po ni Kapitan Roman. ay hindi nila alam na may iba pang daan. Sa kakapabalik-balik ko dito sa baryong ito, ay natuklasan ko ang daan na yon. Ang sabi nga po sa akin ni Mang Celso, hindi raw po kayo taga rito. Dito, magpahinga muna tayo dito. Malayo-layo na rin naman ang nilakbay natin at hindi naman nila tayo agad masusundan rito. Tumigil muna kami ni Mang Epeng sa may malaking punong nakatumba at doon sandaling nagpahinga. Pareho na kaming hinihingal noon sa haba ng nilakad namin. At doon, nung araw ding yon, Sir Jag, nalaman ko ang tunay na dahilan kung bakit paulit-ulit pa rin siyang bumabalik sa baryong yon kahit alam niyang delikado. Ano pong binabalik-balikan niyo sa lugar na ito, Mang Epeng? Pareho kaming vendor ng asawa ko. Isang gabi, habang nagtitinda kami ng balot, ay napunta kami sa baryong ito. Matumal ang binta namin noon, kaya lumipat kami sa kabilang baryo. At ang baryong nilipatan namin ay dito. Pagdating namin sa lugar na ito ay maraming bumili sa mga paninda namin. Ano pong sunod na nangyari? Mahal, Ano yon? maiwan muna kita dito ha. Magbabanyo lang ako. Eh total, wala pa namang bumibili. May nakita akong palikuran sa bandaron. Sige. Bumalik ka kaagad ha. Ay ito naman parang bata na ayaw mawali sa kanyang nanay. Iihi lang ako, mister. Doon lamang oh. Alam mo namang ayokong nawawala ka sa paningin ko, Perla. Gusto ko lagi kitang nakikita. Ay sus Epeng, tumatamis ka na naman. Bala ka na nga muna dyan at baka maihi ako sa kilig ng dahil sa'yo. Ay, mahal kita, Perla. Epeng, ay sino kayo? Tulong! Tulungan niyo ako! Epeng, mahal ko! Lumipas na ang 5 minuto mula na magpaalam siya sa akin na magbabanyo lang. Pero hindi na siya bumalik pa. Parang nawala na lang siya ng bigla, iha. Parang nilamon ng baryong ito. At yun ang dahilan kung bakit pabalik-balik ako rito. Kahit alam kong delikado. Umaasa pa rin ako na makikita ko pa ang asawa kong si Perla. At sana buhay pa siya. Tano, alam kong mahanap niyo rin ho ang asawa niyo. Mahigit 1 taon na, iha. Pero hindi ko pa rin mahanap-hanap si Perla. At sa loob ng mga taon na yon, ay marami akong natuklasan sa baryong ito. Kagaya po ng ano? Hindi lahat ng taga-baryo ay mapagkakatiwalaan mo. At hindi lahat ng nakatira dito ay normal. Ano hong ibig niyong sabihin na hindi normal? Naniniwala ka ba sa aswang, iha? Aswang ho? Pugad na mga aswang ang baryong ito. Kaya kita tinutulungan na makaalis na rito dahil hindi naligtas ang buhay mo dito. Nakita mo naman kanina ang mga bangkay. Hindi ordinaryong tao ang may gawa nun sa kanila. At naniniwala ko na palabas lang yung sinasabi nilang kukuhaanan ng fingerprint na yung mga tao. Pero hindi yon ang tunay na dahilan kung bakit nila pinapila ang buong baryo. Palabas lang nila yon para humanap ng bagong bibiktimahin. Doon nila isisisi ang mga nangyari sa mga bangkay na natagpuan. Yung mga nagmatch kunwari sa fingerprint na makikita sa mga bangkay ay sila ang kukunin nila para kainin o gawing alay sa demonyong sinasamba nila. Diyos ko, lahat po ba na nakatira dito yung mga aswang? Hindi ako sigurado. Pero karamihan sa kanila, iha, ay mga aswang. Kaya sigurado ako,
May mga inosenteng tao silang napili kanina. Kung ganon, ay nasa panganib si Diego at ang tatay niya. Iha, makinig ka na mabuti sa akin. Hindi mo sila dapat pagkatiwalaan. Kung hindi kita tinulungan kanina, maaaring ikaw ang mapagkamalan nilang may sala o ikaw ang susunod nilang biktima. Alam ni Kapitan Roman ang lahat ng nangyayari sa baryong ito. Kaya alam din niya kung paano manipulahin at takutin ang mga tao para walang magsalita. Ang hindi ko lang sigurado kung isa rin ba siya sa mga aswang dahil hanggang ngayon hindi ko pa nakikita ang tunay niyang anyo. Pero Mang Epeng, mababait po sila. Tinulungan po nila ako. Hindi lahat ng tumutulong ay likas na mababait. Minsan ang pagtulong nila ay may hinihinging kapalit. At iha, tandaan mo, hindi lahat ng nakikita mo ay tunay at totoo. Aswang po ba si Mang Celso at Diego? Hindi ko na masasagot yan. Halika na, iyahatid na kita sa daan palabas dito. Paano po kayo? Delikado rin ang buhay niyo rito, Mang Epeng. Bakit hindi na lang po kayo sumama sa akin? Hindi pa tapos ang mission ko sa lugar na ito. Hindi ako titigil sa paghahanap kay Perla. Kahit ikamatay ko pa yon. Mag-iingat po kayo dito ha. Ipagdadasal ko po na magkita kayo ni Aling Perla. At maraming salamat din po Mang Epeng sa pagtulong niyo sa akin. Salamat, Iha. Hanggang dito na lang ako. Hindi na kita pwedeng samahan papasok sa daang yan. Tandaan mong mabuti ang mga babala at bilin ko sa'yo. Kapag nakapasok ka ron, huwag na huwag kang lilingon o babalik pa rito. Kahit may marinig ka pa sa paligid, huwag mo yung papansinin. Basta't dumiretso ka lang at huwag na huwag nang hihinto hanggat hindi mo nakikita ang dulo ng daan palabas sa lugar na ito. Maraming mapanlinlang at nagbabalat kayong nilalang dito, Iha. Kaya mag-iingat ka. Ipagdadasal ko ang kaligtasan mo. Sige na, magmadali ka. Umalis ka na rito. Opo, Mang Epeng. Tatandaan ko po lahat ng mga sinabi niyo sa akin. Sinunod ko ang lahat ng sinabi sa akin ni Mang Epeng, Sir Jag. Kahit may mga kakaiba at nakakatakot akong naririnig sa paligid, ay nagpanggap akong walang naririnig at nagbibingi-bingihan na lang. Hindi rin ako huminto sa paglalakad hanggang sa unti-unting magbago ang kulay ng langit. Ang dating maliwanag na paligid ay napalitan ng kulay kahel, palatandaan na malapit ng gumabi. Kahit pagod na ako at kumakalam na ang sikmura ko sa gutom, ay hindi ko yon ininda. Dahil nung mga oras na yon, ang tanging laman lang ng isip ko ay ang mga babala sa akin ni Mang Epeng. Huwag mong pakinggan, Jane. Diretso ka lang. Ano naman kasi magkakaroon ng bata dito, di ba? Kaya guni-guni mo lang yon. Diyos ko, gabayan niyo po ako. Ate! Tulungan mo ako! Hindi ka totoo. Wala akong naririnig. Lakad lang, Jane. Huwag kang hihinto. Pakiusap! Natatakot po ako! Tulungan niyo ako makalis dito! Tama. Gutom lang ito. Kaya kung ano-anong naririnig ko. Kaya magpatuloy ka lang sa paglalakad, Jane. Ang sabi ni Mang Epeng, dumiretso ka lang. Sasama ako sa'yo! Ha? Sino ka? Napasigaw ako sa gulat nang bigla na lang may batang babae na humarang sa dadaanan ko. Wala pa siguro ito sa 10 taong gulang, Sir Jag. Payat siya, maputla ang muka at labi, at mahaba ang magulo niyang buhok. Punit-punit at marumi rin ang suot nitong damit na para bang matagal na siyang pagala-gala sa gubat. At habang nakaharang siya sa akin, diretso lang siyang nakatitig sa akin habang umiiyak. Pero ang mas ikinakilabot ko, Sir Jag, hindi luha ang tumutulo sa kanyang mga mata, kundi dugo.
Makikipaglaro ka ba kay Ella, ate? Lumayo ka sa akin! Hindi ka totoo! Lumayo ka sabi! Tumakbo ka na! Kapag naabutan kita, ikaw ang taya! Hindi ako makikipaglaro sa yung bata ka! Sayang naman. Gusto ko pa naman sana makipag-abulan sa iyo eh. Para kasing maganda kang makalaro. Umalis ka na! Kung saan ka man nanggaling ay bumalik ka na ron! Ayoko nga. Pipigilan kong pag-alis mo dito. 1, 2, 3, takbo! Matapos akong bilangan ng bata, ay agad ako nagtatakbong palayo, Sir Jag. Halos hindi ko na maramdaman noon ang pagod sa sobrang takot ko. Pero ang labis kong pinagtakhan, kahit anong bilis ng takbo ko, ay parang pabalik-balik lang ako sa parehong daan. Para bang hindi ako makaalis sa lugar na yon kahit anong gawin ko. Hanggang sa bigla na lang may humila sa akin mula sa gilid ng damuhan para mapasigaw ako sa gulat. At bago pa ako tuluyang mataranta, ay may narinig akong boses na pamilyar sa akin na nagsabing baliktarin ko raw ang suot kong t-shirt. Aling Cora, anong ginagawa niyo rito? Huwag kang maingay. Baka marinig ka nila. Bilis, baliktarin mo ang damit mo. Pero, Wala nang pero, iha. Kung gusto mong manatili dito, sige, huwag mo akong sundin. eto na ho. Tara, sumama ka sa akin. Kailangan nating magtago. Kailangan kong bumalik doon. Yun lang ang tanging daan palabas sa baryong ito, Aling Cora. Nalaman na nila. May mga nagmamantay na rin doon, kaya hindi na rin ligtas na tumuloy ka pa. Hindi ako naniniwala sa'yo. Kilala ka dito bilang isang... Paliw ba? Iha, ginawa ko lang yon para makaligtas ako sa mga halimaw sa baryong ito. Nagbabaliw-baliwan ako para hindi nila ako pagdiskitahan. Dahil yun lang ang tanging paraan para mabuhay ako sa lugar na pinabubugaran ng mga aswang. Aling Cora, ayoko na dito. Tulungan mo ako. Tara, kailangan natin makahanap ng ligtas na lugar na mapagtataguan. Bukas ang umaga babalik tayo sa daan na yon dahil paniguradong wala nang bantay. Mahaba pa ang gabi, Jane. Kaya ihanda mo ang sarili mo. Paano kung sundan tayo ng bata? Hindi yun aalis doon, iha. Dahil doon na ang tahanan ng batang yon. Kilala niyo po ba siya? Isa siyang engkanto. Isang batang hindi matahimik. Dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin nabibigyan ng hustisya ang pagkamatay niya. Nang malaman ko kung sino at kung ano talaga ang batang nakainkwentro ko, ay hindi na ako muling nagtanong pa kay Aling Cora. At sino nga bang mag-aakala na hindi naman pala talaga totoong baliw si Aling Cora? Noong mga sandaling yon, ay tahimik akong sumunod sa kanya papasok sa mas masukal na bahagi ng gubat. Maingat ang bawat galaw namin na para bang may iniiwasang kaming makarinig o makakita sa amin. Madilim na noon, kaya ang ilaw lang ng cellphone kong wala pa ring signal hanggang sa mga oras na yon ang gamit namin sa paglalakad. Hanggang sa bigla kaming napahinto at matigilan sa aming nakita. Mabilis akong hinila ni Aling Cora para magtago sa likod ng makapal na puno. At doon, halos hindi ako makapaniwala sa nasaksiyan ko, Sir Jag. Dahil ang mag-amang tricycle driver na nagatid sa akin sa baryo ay mga aswang pala. Diyos ko, totoo ba itong nakikita ko? Totoo ang mga nakikita mo, iha. Mga aswang sila. Halos ang mga nakatira dito sa baryo ay katulad ng mag-amang yan. Maging si Kapitan Romana ay isang halimaw. Paano niyo nalaman ang lahat ng ito, Aling Cora? Nasaksihan ko mismo kung paano nila pinatay ang asawa at anak ko. Wala silang puso, Jane. Wala silang awa.
Nung mga oras na yun, pakiramdam ko mapapaliw na talaga ako sa sakit at galit. Pero pinili kong mabuhay. Dahil kapag nagpatalo ako sa takot, ako naman ang susunod nilang papatayin. Kaya nagpaliw-baliwan ako. Dahil habang iniisip nilang wala na ako sa tamang pag-iisip, hindi nila mapaghihinala ang naghihintay lang ako ng tamang pagkakataon para makaganti sa kanila. Aling Cora, hindi mo sila kaya. Wala kang laban sa kanila. Ang sabi mo nga wala silang awa kung pumatay. Kumakain pa sila ng sariwang dugo at laman. Shh! Hidaan mo ang boses mo, Jade. Baka marinig nila tayo. Makaligtas pa kaya tayo dito? Paano tayo makakalis sa lugar na ito? Wala na tayong ibang pagpipilian kundi ang maghintay, Iha. Yun lang ang tanging paraan para makaalis tayo dito. Hindi sila umaatake sa umaga. Kaya kailangan nating manatiling ligtas hanggang sa mag-umaga. Patapusin lang natin silang kumain. Alam ko kaalis din ang mga iyan. At saka tayo kikilos para humanap ng panibagong mapagtataguan. Aling Cora, ito na atang katapusan nating dalawa. Kumalma ka, huwag kang matakot. Papalapit na sila, Aling Cora. Pagbilang ko ng 3 ay tumakbo ka na, Jane. Hindi kita iwan dito, Aling Cora. Sabay tayong aalis sa impyernong lugar na ito. Isa. Makinig ka sa akin, Jane. Hindi ko nakakayanin pa tumakbo ng malayo. Aling Cora naman halika na. Aalalayan kita, hindi kita bibitawan. Tara na, Aling Cora. 2. Kumilos ka na. Aling Cora. 3. Takbo na, Jane. Umalis ka na. Aling Cora. Hindi. Jane, iligtas mo na ang sarili mo. Aling Cora. Huwag niyo siyang patayin. Napakasarap talaga ng sariwang laman at dugo. Hindi ko sukat akalain, Sir Jag, na mahuhuli kami ng mag-amang tricycle driver habang nagtatago sa katawan ng malaking puno nung gabing yon. At doon ko mismo nakita ang totoong anyo nila habang walang awang nilalapa ang kanilang biktima. Halos hindi ko matanggap na ang taong pinagkatiwalaan kong tumulong sa akin ay mga aswang pala. At hanggang ngayon, sariwa pa rin sa alaala ko kung paano walang awang pinatay ni Mang Celso si Aling Cora sa harapan ko. Sinakripisyo niya ang kanyang sariling buhay para lang mailayo ako at hindi nila agad mahabol. Pero dahil sa matinding pagod at takot ko noon, Sir Jag, hindi rin ako nakalayo. At doon nila ako tuluyang nahuli. Bitiwan niyo siya, makiusap. Maawa kayo sa akin. Dapat nung una pa lang ay pinatay ka na namin. Mga halimaw kayo. Maswerte ka. Dahil kailangan ka pa naming buhayin. Iha! Mang Celso, pakawalan niyo na ako. Hinihintay na ako ng ate Danica ko sa amin. Sige na ho, parang awa niyo na. Hindi! Hindi ka alis dahil ikaw ang gagamitin namin bagong alay. At sigurado akong matutuwa si Kapitan Roman sa amin ang anak ko. Ha! Diego, hawakan mo siya na maayos. Dadalhin natin siya sa kuweba. Diego, pakiusap. Huwag niyo akong dalhin doon. Diego, maawa ka. Tumahimik ka! Wala na akong nagawa noon, Sir Jag, nang itali ni Diego ng lubid ang mga kamay ko. Wala na rin akong lakas para manlaban dahil sa sobrang pagod at takot. At yun na ang huling malino kong naaalala noong gabing yun sa gubat. Dahil maya-maya lang ay bigla na akong nawala ng malay. At nang magising ako, nasa loob na ako ng isang madilim na kuweba kasama ang isa pang bihag. Tulungan niyo ako! Mga hayop kayo, pakawalan niyo ako dito! Ay kahit magsisigaw ka pa magdamag dyan, Iha. Walang tulong na darating para iligtas ka. Oh, sino kayo? Matagal na po ba kayong bihag dito? Mahigit 1 taon na akong nandito. Ilang bihag na rin ang nakasama ko sa loob ng kuweba na ito. Pero ni isa sa kanila ay walang nagtagal. Mahigit 1 taon? Teka, ano pong pangalan niyo, Ate? Ako si Perla. Aling Perla? Kayo po si Aling Perla? Ako nga. Kilala mo ba ako, Iha?
Naikwento po kayo sa akin ni Mang Epeng. At matagal na po kayong hinahanap ng asawa niyo, Aling Perla. Si Epeng. Ang mahal kong si Epeng. Buhay siya. Hindi siya sumuko para hanapin ako. Aling Perla, makakatakas tayo dito. Sinisiguro ko sa iyo. Magkikita kayo ulit ni Mang Epeng. Sa kabila ng pagod, takot at panghihina ko noon, Sir Jag, nabuhayan pa rin ako ng loob nang malaman kong buhay pa pala ang asawa ni Mang Epeng na si Aling Perla. At doon ko ipinangako sa sarili ko na makakaalis kami sa lugar na yon kahit anong mangyari. Alam kong suntok sa buwan yon dahil napapalibutan kami ng mga aswang. Pero kahit ganon, hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. Naniniwala akong hindi kami pababayaan ng Panginoon at balang araw ay may darating ding tulong para sa amin ni Aling Perla sa loob ng madilim na kuweba na yon. Nakakaawa ang itsura niya, Sir Jag. Payat na payat siya. Halos nakadikit na ang balat sa buto. Kulubot na rin ang kanyang balat. Puting-puti na ang buhok at bakas na bakas sa kanyang muka at mga mata ang hirap at takot na matagal niyang tiniis. Hindi ko maisip kung paano niya nakayanang mabuhay sa loob ng kuweba ng mahigit 1 taon. Nang gabing yun, rinig na rinig mula sa labas ang mga nakakatakot na tunog ng mga aswang. May mga ungol, kaluskos at mga yabag na paikot-ikot sa paligid ng kuweba na para bang may hinihintay silang oras para muling manghuli ng kanilang bibiktimahin. At doon ko muling nakita si Kapitan Roman kasama si Roel. Mula nang magising ako sa loob ng kuweba ay hindi ko na muling nakita si Mang Celso at Diego. At hindi ko maipaliwanag kung bakit, pero mas lalo akong kinabahan dahil doon. Tahimik lang na nakatingin sa akin si Roel ng mga oras na yon habang nakangisi. Samantalang si Kapitan Roman naman ay tila sinusuri ako mula ulo hanggang paa na para bang may hinihintay silang mangyayari sa akin. Mas lalo kong nanlamig nang marinig ko ang sinabi ni Kapitan Roman kay Roel, kasabay ng nakakakilabot nilang tawanan na pumuno sa loob ng kuweba. Sayang naman kung mamamatay lang siya. Napakagandang dalaga pa naman itong nabiyag ni Celso at Diego. Gusto niyo muna bang paglaruan natin siya, Kapitan? Gusto mo ba, Roel? Masarap makipaglaro sa sariwang bata. Lalo na kung ganito kaganda at kakinis. Kung pahihuntulutan mo ako, Kapitan, pwede muna natin siyang paglaruan na dalawa bago natin siya patayin at gawing alay. Walang hiya kayo! Pakawalan niyo ako dito! Masyado kang matapang. Pero huwag kang mag-alala. Magugustuhan mo ang gagawin namin. Mawawala ang tapang mong yan, Iha. Mapapaamo kita sa ipapalasap ko sa'yo. Huwag mo akong hawakan, nakakadiri ka! Lumayo ka sa akin! Tulong! Tulungan niyo ako! Sinasayang mo lang ang boses mo. Walang tutulong sa'yo dito. Ang mabuti pa ay ireserba mo ang sigaw mong yan sa gagawin namin sa'yo ni Kapitan Roman. Kapitan Roman, gusto raw po kayo makausap ni Tatay Celso para sa ritual na gagawin bukas. Maswerte ka, Iha, at nakaligtas ka ngayon. Roel, bantayan niyo ng maayos ang labas ng kuweba. Ang ayoko pa naman sa lahat ay yung may bigla na lang magta-traitor sa akin. Ako pong bahala, Kapitan Roman. Maaasahan mo ako pagdating dyan. Diego, gawin mo ng maayos ang tungkulin mo. Masusunod, Kapitan Roman. Ako nang bahala sa mga bihag. Insan, kailan ba natin gagawin ang plano? Konting panahon na lang, Roel. Galingan mo pang pag-arte mo para mas lalo mo siyang mapaniwala. Dapat mataas ang talent pin na ibibigay mo sa akin, ha? Aba, hindi biro itong pinapagawa mo sa akin, eh. Sige lang, akong bahala sa'yo. Anong ibig sabihin nito? Shh, Miss Jane, huwag ka masyadong maingay. Baka marinig tayo ng ibang bantay dyan sa labas.
at isumbong tayo kay Kapitan Roman. Malalagot tayong lahat kapag nangyari yon. Wala akong maintindihan. Akala ko ba magkagalit kayo ni Diego? Hindi kaming totoo magkagalit na Roel. Pero kailangan naming magkunwari na hindi kami magkasundong dalawa para mapaniwala namin si Tatay Celso at Kapitan Roman. Nakakampi nila kami. Hindi ko na masisikmura ang ganitong sistema. Mabubuhay naman kasi kami kahit hindi pumatay o kumain ng sariwang laman at dugo ng tao o hayop. Pagod na ako. Gusto kong mabuhay ng normal. Pero hindi namin yun magawa dahil sa lahi na meron kami. At isa pa, masyado silang malakas. Mas marami kumpara sa amin ni Diego. Dalawa lang kami lalaban para sa kalayaan namin. Roel, nag-usap na tayo tungkol dito. Alam ko. Kaya Miss Jane, kailangan din namin ang kooperasyon mo. Pati na rin kayo, Aling Perla. Huwag kayo mag-alala. Ipinapangako namin ni Diego, nakakampi nyo kami at tutulungan namin kayo makaalis sa lugar na ito. Noong gabing yon, Sir Jag, parang dininig ng Panginoon ang mga panalangin ko. Dahil sa wakas ay dumating din ang tulong na matagal kong hinihintay at hindi ko inaasahan na manggagaling yon kina Diego at Roel. Noong una ay hindi ko pa sila mapagkatiwalaan dahil alam kong kabilang sila sa mga taong kinatatakutan ko sa baryong yon. Pero habang tumatagal ay unti-unti kong napansin na palihim nila kaming tinutulungan ni Aling Perla. Noong gabi ring yun ay ilang beses silang nagpuslit ng pagkain at tubig para sa amin habang walang nakakapansin sa kanila. At doon ay sinabi nila sa akin na may plano silang patakasin kami. Hanggang sa dumating na nga, Sir Jag, ang araw ng pagtakas namin sa lugar na iyon. Kumusta kayo na Aling Perla dito? Pasensya na. Ito lang naipuslit ng pagkain ngayong araw. Salamat sa dala mong tinapay, Diego. Ayos lang naman kami ni Aling Perla dito. Kayo ba ni Roel? Hindi ba sila nakakahalata? Lalo ng Tatay Celso mo. Kain na ho kayo, Aling Perla. Salamat, Iha. Hindi pa naman. Lalo na ngayon na abala si Tatay at Kapitan para sa gagawing ritual mamayang hating gabi. Kain lang ho kayo ng kain ni Aling Perla. Kailangan niyo magpalakas. Dahil mamaya aalis na tayo dito. Di ko yata kakayanin, Iha. Tatagan niyo pang loob niyo, Aling Perla. Ayaw niyo bang makita at makasama ulit si Mang Epeng? Gusto ko pero Iha, matanda na ako at mahina ng katawan ko. Aling Perla, hindi ka nag-iisa. Nandito kami. Kasama mo. Aalalayan ka namin hanggang sa makaalis tayo dito. Kami magsisilbing lakas mo, Aling Perla. Salamat, Iha. Ihanda niyo ang mga sarili niyo, Jane. Mamayang gabi ay babalik ako dito kasama si Roel. Doon na natin gagawin ang plano. Mamaya, magiging abala sila sa ibang parte ng gubat kung saan gagawin ang pag-aalay. Pero bago yun, ay magkakaroon muna ng handaan. Doon tayo kukuha ng tiyempo kapag nagsimula na ang hapunan para hindi nila tayo mapansin. Diego, kinakabahan ako. Ano kung mahuli nila tayo? Magtiwala ka lang, Jane. Hindi nila tayo mahuhuli. Basta magawa lang natin ng maayos ang plano. At isa pa, kanina, lihim naming kinausap si Mang Epeng. Talaga? Sinabi niyo ba sa kanyang tungkol kay Aling Perla? Hindi. Ang sinabi lang namin ay ang tungkol sa'yo. Tutulong daw siya. Kaya siguradong matutuwa yun kapag nakita niya na si Aling Perla. Diego, Shh. Pagpanggap ka na gusto mong tumakas o magmamakahong pakawalan kita. pakawalan niyo na kami! Pakiusap! Parang awa niyo na! Tumahimik ka! Hindi ka na makakaalis pa ng buhay sa lugar na to! Bravo, bravo. Ang galing ng acting nyo. Parang pang-famas. Rico! Ungas ka talaga. Akala namin si Kapitan Roman o kaya si Tatay Celso. Ang sakit nun ha. Parang matatanggal na ang bungo ko sa lakas mo mambatok eh. Kasalanan mo. Akala namin kung sino na. Inakaba mo ba tong si Jane? Sorry naman, Miss Jane. Huwag na kayo mag-alala. Wala namang bantay doon sa labas ng kuweba eh. Nasa bahay sila ni Kapitan Roman ngayon. Tayo-tayo lang nandito. Pero may iba siyang inutusan na magmanman sa loob ng gubat kanina bago pumunta dito. Kaya hindi rin tayo basta-basta makakaalis ngayong umaga. Mas madali ang pagtakas mamayang gabi. Kaya yun ang dapat nating paghandaan. Nasabi ko na kay Jane yung plano natin mamaya.
Teka, kanina ko pa napapansin yung sakong dala mo. Ano bang laman yan? Oo nga pala Insan. Muntik ko na makalimutan. Pinuslit ko ang mga ito kanina nung pumunta ako sa bahay niyo, Diego. Pwede nating magamit panlaban ng mga dala ko mamaya. Mas mabuti na maging handa tayo sa lahat. Binuksan ni Ruel ang sako na dala niya at doon ko nakita ang laman nun na mga tabak, punyal, lubid at iba pang bagay na maaari naming magamit na panlaban sakaling mahuli kami habang tumatakas. Habang isa-isa niyang inilalabas sa mga yon, lalo namang bumibigat ang pakiramdam ko, Sir Jag. Dahil doon, mas lalo ko na-realize na hindi magiging madali ang pagtakas namin sa baryong yon. Noong mga oras na yon, hindi na talaga ako mapakali habang hinihintay ang tamang oras. Pakiramdam ko kasi anumang sandali ay may papasok na aswang sa loob ng kuweba at matutuklasan ang plano namin. At nang iwan muna kami ni Ruel at Diego sa loob ng kuweba ay mas lalo akong kinabahan. Hindi ko na alam kung gaano kami katagal maghihintay ni Aling Perla sa madilim at malamig na lugar na iyon. Tanging mga patak lang ng tubig sa dingding ng kuweba at mga nakakatakot na ungol mula sa labas ang naririnig namin. Hanggang sa makarinig kami ng mahinang kaluskos mula sa may bungad ng kuweba. Napahigpit agad ang hawak ko sa punyal na iniwan ni Ruel habang nakatitig kami ni Aling Perla sa dilim. At maya-maya lang, lumitaw sina Ruel at Diego. Bumalik na sila. At yun na ang hinihintay naming hudyat sa gagawin naming pagtakas, Sir Jag. Jane, Aling Perla, handa na ba kayo? Oo, Diego. Nakahanda na kami ni Aling Perla. Nasa kabilang bahagi na sila ng gubat para maganda sa gaganaping hapunan. Bago ang pag-aalay at ritual, pumuslit lang kami ni Diego para mapuntahan namin agad kayo. Salamat, Ruel. Sobrang laking bagay na itong ginagawa niyong pagtulong sa amin ni Aling Perla. Miss Jane, saka ka na magpasalamat kapag nailabas na namin kayo ng buhay ni Diego dito. Basta salamat pa rin. Aling Perla, kumapit lang po kayo sa akin ng mabuti, ha? Oo, JD ha. Diretso lang, dahan-dahan. Medyo madulas ang sahig ng kuweba. At saka baka may maapakan kayong matutulis na bato. Sandali lang Insan, huminto muna kayo dito. Titignan ko muna sa labas. Baka may pinasunod na bantay sa Kapitan Roman dito. Sige, ako nang bahala dito. Halos hindi na ako makahinga ng mga oras na yon, Sir Jag, habang dahan-dahan kaming lumalabas sa loob ng kuweba. Tahimik at maingat kaming naglalakad at halos paghinga na lang namin ang maririnig sa madilim na lugar na iyon. Pakiramdam ko kasi, anumang sandali ay may bigla na lang haharang o huhuli sa amin. Nauna munang sumilip si Ruel sa bungad ng kuweba para tingnan kung may bantay na ipinadala si Kapitan Roman sa paligid. Habang nakasilip siya sa dilim, ay hindi na ako mapakali sa aking kinatatayuan. Maigpit kong hawak noon ang punyal na ibinigay nila habang hawak ko naman sa kabilang kamay ko si Aling Perla. Nakikinig ako sa bawat kaluskos sa labas at kahit mahinang tunog lang ng hangin sa mga dahon ay halos ikagulat ko na. At nang sumenya si Ruel na pwede na kaming lumabas, ay doon na nagsimula ang nakakatakot naming pagtakas palabas ng baryo ng mga aswang. Dito, bilisan nyo. Hindi tayo pwedeng dumaan doon sa main road. Doon tayo sa tinurong daan ni Mang Epeng. Doon tayo pupunta. Sige, mauna na kayo Diego. Dito ako sa bandang hulihan para magbantay. Sige, tara na. Oh, Chabilis! Papunta na dito ang mga inutusan ni Kapitan para pumunta sa kuweba. Tapos na sila maghapunan. Siguradong hinahanap na nila tayo, Diego. Diyos ko, kayo na po sanang bahala sa amin. Malapit na tayo. Aling Perla, konti na lang po. Hindi ko na kaya. Iwan niyo na lang ako dito. Pakisabi sa asawa ko, mahal na mahal ko siya. Hindi ka namin iiwan dito, Aling Perla. Sakay! Diego, iho. Jane, alalayan mo si Aling Perla. Papasanin ko siya.
Diego, bilisan nyo. Baka maabutan nila tayo. Jane, ngayon na. Aling Perla, halika na po. Nang mga oras na yon, Sir Jag, wala na akong ibang maramdaman kundi takot at kaba. Habang tumatakbo kami sa gitna ng madilim na gubat, ay palakas naman ang palakas ang mga ungol at atungal na nanggagaling sa likuran namin. Kitang-kita ko rin kung paano nahihirapan si Diego sa pagbubuhat kay Aling Perla, pero hindi pa rin niya ito binibitawan. Samantalang si Rowel naman ay panay ang lingon sa paligid habang mahigpit na hawak ang dala niyang itak. Ako naman ay taimtim na nagdarasal noon na sana makalabas pa kami ng buhay sa lugar na yon. Hanggang sa matanaw ko na ang pamilyar na daan na itinuro sa akin ni Mang Epeng, Sir Jag. Ngunit hindi pa kami nakakaapak ay naabutan na kami ng mga aswang na humahabol sa amin. Diego! Ruel! Saan nyo dadali ng mga bihag? Mga traidor kayo! Papatayin ko kayong dalawa! Huwag, Kapitan Roman! Huwag mo silang papatayin. Kung maaari, parusahan mo lang. Traidor ang anak at pamangkin mo, Celso! Pagbabayaran nila ang pagtakas nila sa mga bihag! Huwag kayong hihinto sa pagtakbo, Diego. Ako nang bahala dito. Magpapaiwan ako. Haharangan ko sila. Ruel! Sige na, Miss Jane. Kung ito man ang huling beses na makikita mo akong buhay, ay masaya akong mamamatay. Dahil minsan sa buhay ko, bilang isang aswang, ay may ginawa akong tama. Iyon ay ang tulungan kayo. Ruel, huwag kang sumuko. Hindi ba pangarap mong maranasan ng normal na buhay? Di ba gusto mong lumaya? Bakit ka magpapaiwan? Miss Jane, ang kamatayan ko ay ang kalayaan ko. Kapag nawala ko, makakalaya din ako sa pagiging aswang ko. Diego, Insan, ikaw na ang bahala sa kanila. Mag-iingat kayo. Ruel! Pucha! Jane, tara na. Babalik ako, pinsan. Hindi. Babalikan kita. Umalis na kayo. Ako ang harapin mo, Kapitan Roman! Mamamatay ka, Ruel! Hindi ko makakalimutan ang mga sumunod na nangyari nung gabing yun, Sir Jag. Dahil nang maramdaman ni Rowel na mabilis nang papalapit ang mga umahabol sa amin, ay bigla na lang siyang huminto sa pagtakbo. Ayoko pa sana siyang iwan, pero siya na mismong sumigaw sa amin na magpatuloy lang at wag nang lumingon pa. Siya na raw ang bahala sa mga aswang na humahabol sa amin, lalo na kay Kapitan Roman. At bago pa siya tuluyang tumalikod para harapin ang mga yon, nakita ko pa ang huling pagngiti niya sa akin. Isang ngiting hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Pagkatapos noon, tinaboy na niya kami paalis ni Diego. Hindi na ako lumingon pa, Sir Jag. Pero dinig na dinig ko sa likuran namin ang nakakatakot na mga atungal ng aswang at maging ang sigaw ni Rowel habang nakikipaglaban siya sa sarili niyang mga kauri. Habang tumatagal ay lalo akong naiiyak noon, pero wala akong magawa kundi magpatuloy sa pagtakbo kasama si Diego at Aling Perla hanggang sa makarating kami sa daan palabas ng baryo. At doon namin nakita si Mang Epeng na naghihintay sa amin. Nung makita niya si Aling Perla na karga-karga ni Diego, ay agad siyang napaluhod sa lupa habang umiiyak sa sobrang tuwa. Halos hindi siya makapaniwala na buhay pa ang asawa niya matapos ang matagal na panahon niyang paghahanap. Perla! Epeng! Perla, asawa ko! Ay. Mahal kong Perla! Hindi na tayo magkikita pag muli. Kay tagal ng panahon kitang hinanap. Hindi ako sumuko na makita at makasama kang muli. Uuwi na ako sa'yo, Epeng. Uuwi na tayo. Oo, mahal kong Perla. Uuwi na tayo. Diego, Jane, maraming salamat sa inyo. Sinong may sabi sa inyo na makakauli pa kayo ng buhay? Ha? Tama na tayo, Celso! Taksil ka sa lahi natin, Diego! Galit na galit si Kapitan Roman. Pinatay niya ang pinsan mo, si Rowel.
Kaya ngayon tayo naman ang isusunod niya kapag pinakawalan mo ang mga yan. Akala ko, Sir Jag, ay doon na matatapos ang lahat. Pero nagkamali ako dahil nahabol kami ni Mang Celso. Masakit din malaman na ibinuhos din ni Ruel ang kanyang buhay para tulungan kami. Ang lalaking minsan kong kinatakutan ay pinagtanggol kami sa mga kalahi niya mismo. Hindi pa ba kayo nagsasawa sa ganitong klase ng buhay, ha? Tay Celso, naalala niyo pa ba kung paano namatay si nanay? Kasalanan ng mga taong yon kung bakit namatay ang nanay mo. Hindi, tay. Kasalanan natin kung bakit nawala sa atin si nanay. Dahil ginulo natin ang katahimikan ng mundo nila. Tama na, Tatay Celso. Hayaan na natin sila. Pakawalan na natin sila. Pigilan niyo na rin na pagiging sunod-sunuran kay Kapitan Roman. Dahil sa pesting paniniwala na yan at pagsamba sa demonyong yan, ay akala niyo magiging payapa ang buhay natin at ibibigay niya lahat ng naisin natin. Naging halimaw tayo dahil din sa sarili nating gawa at maling paniniwala. Pagod na ako sa ganitong gawain. Pagod na ako sa lahi na meron tayo. Itigil niyo na to! Ritual, pagsamba, pagpatay at pag-aalay, yun ang bumuhay sa atin, Diego! Dahil yun ang pinamulat mo sa akin. Sa amin! Pwede naman tayong mabuhay ng wala mga yan. Mamili ka, anak. Sila o kami. Kalayaan ko, tay. Yun ang pinipili ko. Huwag kayong duman dyan. Sa main road kayo duman, anak. Nasa gubat lahat ng tauhan ni Kapitan. At naghihintay ang iba sa dulo ng daan na yan. Umalis na kayo, Diego. At huwag na kayong babalik pa dito. Alis na! Malapit na siya! Halos hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko ng mga oras na yon. Sa unang pagkakataon kasi, nakita kong tuluyang nilabanan ni Diego ang sarili niyang ama at ang mundong kinalakihan niya. Kitang-kita ko rin ang sakit sa mukha ni Mang Celso habang nakatingin sa anak niya. Para bang gusto niya itong pigilan, pero alam niyang matagal nang pagod si Diego sa buhay na meron sila. At nang marinig ko ang babala ni Mang Celso tungkol kay Kapitan Roman, ay lalo akong kinabahan. Dahil ramdam ko na malapit na talaga kaming maabutan. Pero kahit ganon, pinili pa rin ni Mang Celso na tulungan kaming makatakas. At doon ko na-realize, Sir Jag, na hindi lahat ng halimaw ay tuluyan ng nawala ng puso. Hanggat maaari, ay huwag na huwag kayong gagawa ng kahit anong ingay. Oo, Diego. Hindi pa tayo ligtas. Sandali lang ho. Hanapin ko lang yung susi ng tricycle. Uminom muna kayo ng tubig. Mang Epeng, Aling Perla, Jane. Sige na, Diego. Ako nang bahala dito. Gawin mo nang dapat mong gawin. Sige, sandali lang naman ako. Kailangan din natin magmadali dahil sa mga oras na to. Ay alam kong palabas na sila ng gubat para sundan nila tayo. Matatapos din ito. Alam kong hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Mang Epeng, Aling Perla, ito ang tubig. Ay, salamat Jane, iha. Perla mahal, inom ka muna. Salamat, Epeng. Jane, tara na. Nakita ko na yung susi. Nang makita na ni Diego ang susi ng tricycle, ay dali-dali na kaming naganda para umalis, Sir Jag. Hindi ko maipaliwanag noon ang nararamdaman ko dahil halo-halo na ang takot, kaba at pag-asa sa dibdib ko. Habang papalabas kami ng bahay, ay panay ang lingon ko sa paligid. Pakiramdam ko kasi ay may bigla na lang susulpot mula sa dilim. Tahimik ang buong baryo ng mga oras na yon, pero mas lalo akong kinabahan sa katahimikang hatid noon. Dahil pakiramdam ko ng mga sandaling yon ay anumang oras maaabutan nila kami. Dito na lang po kayo sa loob sumakay, Mang Epeng. Aling Perla, dito na lang po ako aangka sa may likuran. Mukhang uulan pa yata. Okay na kami. Tara na, Diego. Shit! Naabutan na nila tayo. Kapitang Jane! Bilisan mo, Diego! Hindi sila titigil
hanggat hindi nila tayo nahuhuli. Yun na yata ang pinakamahabang biyahe na naranasan ko sa buong buhay ko, Sir Jag. Dahil hindi na lang basta simpleng biyahe yun para sa amin. Pakiramdam ko kasi maaari na rin yung maging huling biyahe ng buhay namin. At noong nasa kalagitnaan ng daan ay bigla na lang may nagsulputang 5 dambuhalang itim na aso mula sa mga kabahayan at walang habas kaming hinabol. Bako-bako at maputik pa noon ang daan pero parang wala lang yun kay Diego. Halos paliparin na niya ang minamaneho niyang tricycle, makalayo lang kami sa mga mababangis na hayop na humahabol sa amin. Maigpit na lang akong kumapit nun sa likuran niya habang dinig na dinig ko ang malalakas na tahol at ungol ng mga aso sa likuran namin. At nang lingunin ko si Mang Epeng at Aling Perla sa loob ng sidecar, doon ako napaiyak. Dahil kahit nanginginig sa takot, maigpit pa rin silang magkayakap na dalawa habang taimtim na nagdarasal. Diego! Diego, nakalayo na tayo. Ligtas na tayo, Diego. Jane, pagkahatid ko sa inyo kung saan ka namin unang nakita, ay may naghihintay na ibang tricycle doon. Nakausap ko ng tao yun bago namin kayo punta ni Roel doon sa kuweba. Pagkarating natin doon, sumakay lang kayo ng tricycle at ihahatid niya kayo sa sakayan ng jeep papuntang terminal ng bus. Diego, hindi ka ba sasama sa amin? Hanggang dito na lang ako, Jane. Hindi ko na kayo masasamahan pa. Akala ko ba gusto mong makalaya? Gusto ko. Pero hindi rin ako matatahimik, Jane. Hindi ako palalayain ng mga alaala ng mga naganap dito. Salamat sa pagtitiwala mo. Kahit alam mong hindi mo ako kauri. Salamat, Diego. Salamat sa inyo ni Ruel. Dahil iniligtas niyo ang mga buhay namin. Narito na tayo. Mag-iingat kayo ha. Ito na ang huling pasada ko. Noong sabihin ni Diego na yun na ang huling pasada niya, Sir Jag, hindi ko na napigilang yakapin siya ng mahigpit. Hindi ko alam kung muli ko pa ba siyang makikita pagkatapos ng gabing yon o kung ano na ang mangyayari sa kanya oras na maiwan siya sa baryong yon. Pagkatapos, agad na kaming sumakay ni Mang Epeng at Aling Perla sa isa pang tricycle na naghihintay sa amin. Katabi noon ang sasakyan kong sinakyan ko noon papunta sana sa job interview. At katulad nga ng sinabi ni Mang Celso sa akin noon, wala na yung mga gulong. Basag-basag na rin ang mga salamin at nakabukas pa ang hood ng sasakyan na para bang matagal na yung pinakialaman. Pero bago pa kami tuluyang makaalis sa baryo ng mga aswang, nilingon ko muna si Diego sa huling pagkakataon. Nakangiti siya habang nakatingin sa amin, pero hindi nakaligtas sa akin ng lungkot na mababakas sa mga mata niya noong mga oras na iyon. Paano ba yan, Iha? Dito na tayo magkakahiwa-hiwalay. Saan pong punta niyo ngayon, Aling Perla, Mang Epeng? Uuwi na kami sa probinsya ni Perla. Salamat, Jane, sa pagmamalasakit sa asawa ko. Sa maikling panahon na nagkasama kayo. Mag-iingat po kayo, ha? Kayo din po, Aling Perla. Sana balang araw, magkita po tayo ulit. Ay mag-iingat ka rin pa uwi sa ate mo, Iha. At maraming salamat. Manong, ako na pong magbabayad ng pamasahe nila. Ingat po kayo sa pagmamaneho. Hanggang sa muli, Mang Epeng, Aling Perla. Noong hindi ko na matanaw ang sinasakyang bus ni Mang Epeng at Aling Perla, Sir Jag, ako naman ay sumakay sa kabilang bus pa uwi sa amin. At habang unti-unting umaandar ang bus na sinasakyan ko, ay doon ko lang unti-unting naramdaman na nakaligtas na nga talaga ako ng tuluyan sa baryo ng mga aswang. Pero dala-dala ko pa rin noon ang takot at karanasang muntik ng kumitil sa buhay ko. Lagot ka talaga sa akin, babae ka. Kapag nakauwi ka ng bahay, hindi tumatawag,
Hindi rin sumasagot sa mga call at text. Kapatid ko, nasaan ka na ba? Luto na bang tanghalian natin, ate? Jane! Diyos ko, Jane, kapatid Ate. ko! Bakit ganyan ang itsura mo? Saan ka na galing, ha? Mahabang kwento, ate. Miss na kita. Miss na din kita, Jane. Halos mabaliw si ate nang hindi kita makontak ng halos 2 araw. Salamat sa Diyos at nakauwi ka na rin. I'm sorry, ate. Kung pinag-alala po kita. Mahal kita, bunso. Huwag mo na uulitin yun, ha? Mahal din kita, ate ko. Hindi na po mauulit. Minsan sa buhay, Sir Jag, may mga maling desisyon talaga tayong nagagawa. Gaya na lang ng mabilis kong pagtitiwala noon sa mga taong hindi ko naman kilala. Dahil sa pangyayaring yon, ay nalagay sa matinding panganib ang buhay ko. Pero dahil na rin sa karanasang yon, marami akong natutuhan. Isa na ron ay ang huwag basta-basta magtitiwala. At natutuhan ko rin na hindi lahat ng aswang ay masasama dahil may ilan din sa kanila na pinangarap lang mabuhay ng normal at makawala sa mundong kinalakihan nila. Sa bawat interview at trabahong pinapasukan ko matapos mangyari yon, ay hindi ko maiwasang magbalik tanaw sa baryong minsang muntik ng kumitil sa buhay ko. At sa tuwing makakakita ako ng tricycle, hindi ko maiwasang maalala si Diego. Simula nang makabalik ako noon sa dati kong buhay kasama ang ate kong si Danica, ay wala na akong naging balita kina Diego, Mang Epeng at Aling Perla. At noong makauwi ako sa bahay namin, ay ilang araw pa ang lumipas bago ko tuluyang naikwento sa ate ko ang lahat ng nangyari sa akin. At ngayon sa kasalukuyan, Sir Jag, may sarili na rin akong pamilya. At hindi ko itinago sa kanila ang karanasang minsang nagdala sa akin sa baryo ng mga aswang kasama ang mag-amang tricycle driver na nagatid sa akin doon. Hanggang dito na lamang po ang aking kwentong takip silim at maraming salamat po sa pakikinig. Doon na nga po nagtatapos ang ating kwento ng ating sender na si Jane. Minsan talaga sa buhay, hindi natin alam kung sino ang dapat nating pagkatiwalaan, lalo na kapag nasa alanganing sitwasyon tayo. Pero gaya ng ipinakita sa kwento ni Jane ngayong gabi, mahalagang matuto tayong maging mapagmatsyag at makinig sa sariling kutob. Dahil minsan, ang simpleng babala na binabaliwala natin ang maaari palang makapagligtas sa atin sa kapahamakan. Ipinapakita rin ng kwentong ito na hindi lahat ng nilalang na tinatawag nating halimaw ay puro kasamaan na lang ang laman ng puso. Dahil may mga taong kahit lumaki sa maling mundo ay pinipili pa rin gawin ang tama. Katulad na lamang ni Diego at Ruel na isinugal ang sarili nilang buhay para lang mailigtas ang iba. Kaya kung meron kayong mga karanasan, opinyon o reaksyon tungkol sa kwentong ito, ay huwag kayong magiyang mag-comment sa ibaba dahil babasahin po namin yan. At kung sakaling marinig nyo ang kwentong ito sa ibang channel na walang pahintulot, huwag po nating kalimutang i-report. At syempre huwag rin pong kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang kwentong takip silim, pati na rin ang iba pa namin mga kapatid na channel na makikita nyo po sa link sa ibaba. Muli, ako si Sir Jag ng kwentong takip silim. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod pa ng mga kwento ng misteryo at katatakutan.